Huli ka. Ayan na, ayan na. Ayan. So, yun, sub sa inyo mga ka-G. Again, ito yung mga picture namin. Ito, nag-collab kami dito. Naglaro kami, tournament ng 2020. So, sa video na to, hindi pa kasi namin alam sino man yung magcha-champion. So, sa magcha-champion, God bless and congrats. Spider-Dog. Congrats sa magcha-champion dito. Tatay Mendo. Yan, sila kay Mendo natin yan. Kaya na mga ka-G, enjoy na natin to. Friendly game namin ni Spider-Dog. So, ito yung gagamba ko muna. Pakita ko lang. So, yan siya. Yan. Tigre. Oo. Sa akin mais eh. Yan yung Spider-Dog Mais, natin. mais. So pag nakapili na kayo mga ka-G, kung gusto nyo Spider-Dog kayo o yung sa gagamba ko, post nyo muna, kasapin nyo yung katabi nyo, kung okay na, laruan natin, okay lo? Yun. Game. Dito pala yung camera. Ayan. Ay, grabe lakas Dok ah. Hindi, nakakabit pa sa ano ko. Ayun! Hindi natin alam mga ka-G. Maliksi pa pero Maliksi tumatalon talaga. eh. Dati nakakabalik pa naman eh. mga ka-G, walang bilang. Kaya, talikuran mo. Ayun! Oh! Stick yung kinagat! Ayan na. Stick yung kinagat! Ginagawa mo, boy! Oy, Galit na yung gagamba ni Kaji. Hindi kasi nahuli. Ang bilis Hindi nito, hindi mahuli. Ang bilis ng takbo ng sa atin eh. Ayan o. Kagat sa likod yung sa atin ngayon dito. Dadalawang isip tuloy yung gagamba ko. Tatay Mendo, nakakonsentrate to. Dadalawang isip yung gagamba ko, lalapit eh. Kaya lapitan mo. Lapitan mo. Naku, tumalikod. Talikod sila. Hindi, talikod din naman yung sa akin. So, up. Ayan na. Kaya, isa mo ha. Oy. Pasapot. Oo. Naduduwag na yung gagamba daw natin eh. Ayun o. Hindi talaga mahuli. Hindi mahuli. Bilis eh, yun. Bilis. Yan. Isa pala. Nabilangan na lang. Isa mga ka-G. Oo, nabilangan. So, Ang bilis. Hindi puro tayo mahuli isa. yun eh. Oo. Sabay. Ito yung mga luma nating gagamba to mga ka-G. Tatlong linggo. Lagigil yung gagamba natin ah. Sige, kaya mo hulihin. Ang bilis na yung kumilos ng gagamba natin eh. Maliksi. Oo. So tingin ko dahil sa bago kasi mga ka-G. Medyo bago. Medyo bago yung kay Kadok natin. So Dalawang last one. naglag na tayo. Sana lang. Dalawang mga ka-G. Yan, kagatin mo sa puwet. Madami-dami kami dito ah. Yan pala, again, shoutout sa lahat ng nag-vlog patungkol sa gagamba. Tuloy nyo lang po and God bless sa inyo. Shoutout sa lahat ng dumalo dito sa Oo, Pinoy Spider Vloggers Tournament. Talaga Dok, wala talaga Dok. Buibil Wala na talaga, wala. So, kuha kami ng isa pa, laro pa kami ni Dok. So, Palit tayo ng gagamba. Palit tayo. Yun lang, post na natin mga ka-G. Okay. Yan mga ka-G. Okay. Ito ulit, Spider Dog. Ito yung second game namin. Continuous lang nung una. Second game. So, yung akin, Tigre. Jensen. So, may papatingin ka, Dok? Kaibigan mo or sino man na... Shoutout pa pala sa misis ko. Ayan, very supportive sa mother ko. Ayun, nasa likod. Sa nanay ni Spider Dog. Ayan. So, pakita lang natin ang mabuting bahay ni Spider Dog. So, yun. Thank you po. Kasi sila masyado dito sa amin. So, napakabait nila dito sa amin. So, yun, game na Dok. Ito, itim sa atin. Anong line yan, Dok? Para may Jensen. So, Jensen, Tigre. So, ito sa atin mga ka-G, Jensen pa rin. So, Medyo mataba lang ito. enjoy natin. Ay. Uy! Ayun na dito. Dali. Wala nang pika-pika to. pika-pika. Mga kadok eh. Mga ka-G. Kaya medyo tumatalon eh. Talaga. Di, Dok? Gusto mo, Dok? Palitan mo, Dok. Sige. Repeat tayo, Dok, para at least paano tayong laban. Para maganda yung ibigay na laban. Para maganda-ganda laban. Palitan natin. I-post na lang na. Ay, Sabi mo, labas na malaki. Oh! Saan galing yan, Dok? Ha? Saan galing yan? Kaya lang, medyo bagal Jensen pa yan? Jensen.
Gusto mo, Dok, labasan ko yan ng ano, medyo bulto-bulto ko para maganda-ganda yung laban natin. Sige. Sige. Kaya natin yan, Dok. Yan na, malaki na to. Halos parang samon na itsura niya eh. Grabe, laki niya na. Bigat ng katawan, no? Namiss ko pala yung malalaking gagamba ko dati. Hindi ako nakahawak ng malaking gagamba ngayon. Hindi, may bulto ako dito, Dok eh. May botchog ako dito. Ito talaga, Dok. Mapapasubo na to dyan. Ayan, oh. Maganda ng laban ito. Pasubo to. Yan. O, unti-unti lang naman. Siguro mga ano lang, 8 Gs lang. Oh. Mahaba na talaga galamay nito. Oo, haba talaga. Medyo luma. Pero medyo luma naman siya. Oo, luma na. Yan. Yun, sub sa inyo mga Aji. Again, ito yung second game namin ni Spider Doc. Yan. Kita nyo naman yung sa akin. Ay, ba yung ganda? Yan, Jensan. Pero grabe na sa laki-laki to. Oo. Oh. Laki talaga. Pero ano naman mga Aji, ang ano doon sa gagamba ni Spider Doc natin, medyo luma. Oh, medyo Mas luma malaki na. siguro, Ito. 10-8. Ayan. Oh, yan oh, laki oh. Yan po yung 5 piso. So malalaking laban na po ito. Kaya sa atin mga Aji, medyo malaki din naman to, mga OS ang datingan na ito mga Aji. So, Spider Doc, gusto natin? Oo, game na. Enjoy lang, enjoy. Sana magbigay ng magandang Sana laban. magandang ibigay na laban ito. Oh. Yun oh. Ay, Uy, nagdaanan lang. ang ganda ng gagamba ni Spider Doc, ang laki. Ini itim. Spider Doc. Jumbo, no? Yan ang jumbo Laki. talaga. Ganda ng ipagkakaitin niya. Ang laki mga Aji. Ganda na ito. Oh, dumuwi pa. Opo. Sige, Doc. Yun. Ganda ng bitaw. Ayun! Uy, pinitik lang. Pinitik! Pinitik lang, hindi. Nagulat lang yung mga Oo, Aji. yun Malaki na, yan, nagalit malaki na. yan. Yan, malaki yan. Nagalit na, ba't daw sa pinitik? Ay, talaga na nalaglag ah. Pinitik lang Yun to. lang. Hanggang galit lang doon. Hanggang laki lang ah. Hindi kasi luma din naman. Luma kasi luma. Medyo oldies na eh, oldies. Oldest but goodies. Oo. Pero yan, sige, tingnan natin kung... Sige nga. Kaya alam, mukhang bibitaw sa akin. Oo, bibitaw talaga. Papahulog. So, teka. Hindi, luma. Oh, Sige, luma. hanapan mo, Isa Doc. pa, isa pa. Sama. Pero pag nilumaban to, papalitan ko. Oh, palitan ni Doc. Wala talaga. Papatihulog talaga. Papatihulog. Hanggang sa laki lang pala. Kasi laki. Nailaban mo ba yung Doc dati? hindi. Walang laban to eh. Laki. Pero may kapalit tayo niyan. Sige, ito na. Nagsilabasan na yung mga ano. Ito. Maganda yung laban. Okay. Kaya mga Kaji, kung ano man to, Ito. siguro post na lang namin. Hindi natin. Yan. Yun, ang ganda. May kaparehas siya. Ito, maganda-ganda. Ayun mga Kaji, dati ang lalaki ng mga hawak ko na gagamba. Ngayon, laking-laki ako sa mga gagamba nila. Wala kasi tayong malaki ngayon. Kaya ang tagal natin hindi nakahawak ng malaki siguro. Palitan natin. Tingnan natin yung tala. Jensan. Ito naman sa atin mga Kaji. Lamang tayo sa bulto Sa haba, alos dikit na lang to. So, Doc, game? Game. Sana may magkainan na. Sana. Uy. Mahangin eh. Botchog. Op. Yan, malalaki yung mga gagamba natin. Ay. Yan. Ito na talaga. Botchog versus tong tala ng haba. Ayun! Ay! Takbo yung tala pa rin. Takbo pa rin yung tala. Nagulat eh. Yeah, gulat lang to. Ganda nung gagamba ni Spider Doc mga Kaji. Cobra. Ayan o. Yan, nagsusukatan na. So, Ay, tumalikod na naman. hindi kasi gusto pumunta sa kahan natin yung tala ni Spider Doc. Ket. Laki. Ayun na! Ay! Ang bilis Sabay talaga. karipas ang takbo. To? Booster? Yan, magaling tumakbo yun sa akin. Pagawin mo muna yun eh. Ayun, matalikod eh. Op. Oh! Wala talaga, tumatalon lang. Ang galing nung sumunggab nun, di lang nasunggab. Ayun na! Talaga, laglag talaga. So, ano, nabilangan natin to, Bilangan. Isa pa. Ayun. Talaga mga G, pitik lang kasi Talaga. laruan na ito, namimitik lang. So, Doc, last one natin to, Doc. Last one. Last one natin to, Doc. Yan na. Yan Nagalit na. Kakayanin na sa pwersa. So, sana mga Kaji, nag-enjoy pa rin kayo. And huwag niyong kalimutan na supportahan din natin si Spider Doc. Napakabuting tao. So, Ayun oh!
Patay yung gagamba natin. Biglang ganun. Bumaliktad mga kaji. Yun lang pala yung kulang ng tala. Kailangan niya lang ng encouragement. Binati natin si Spider Doc kasi Okay, napakabuting sabi tao. batiin daw yung ano, may-ari niya eh. Patay yung butog natin dito mga kaji. Tignan natin, mukhang Nagising na. Ayun, Gising no? ng tala. Jensen kasi pag Jensen medyo mabagal kasi talaga. Sana nagising na siya mga kaji. Na-realize na, ang laki niya. Last one na lang, nabilangan tayo ng 2. So, huli ka. Ayan na, ayan na! Ayan na! Ay, ang grabe. Nagkagata na! Ang galing ng gagamba ni Nahuli Spider Doc. natin oh. sa panalo yun. Oy! Naglag Pero pa. declare na natin panalo itong gagamba ni Spider Doc. Nabilangan tayo ng 3. Spider Doc, sinong batiin mo, Doc? Sinong batiin mo? Shoutout nga pala sa mga taga Marikina, Gando. taga Kalawan, Laguna. Ayan, no? So sa mga nanonood sa ating mga subscriber natin, mga kadok, salamat sa inyong suporta. Okay? So yun mga kaji, thank you at lagi nyo kami sinusuportahan sa mga kalokohan namin, sa mga nagbablog ng patungkol sa gagamba dyan. Mga pre, mga kaibigan, mga chong, mga chang dyan. So God bless sa inyong lahat, God bless sa ating lahat. So ito, pakita natin ulit sila, huli. Siyan. Ayun, si... Shoutout dito sa likod kasi pre. Dito ka. Pupunta ka sa harapan namin mga kaji. Lacson Spidey. Yan, Lacson Spidey. Yun. So sa mga bata dyan, mag-enjoy lang kayo, manood lang kayo ng gagamba. Sit back and relax. Yan, have fun lang. Yan lang, God bless po. Kadok, salamat ulit. Salamat kay Jay. Special mention pala kay Wilbert Javier, sa kay Jello Tamio,